what's up guys? So ngayon, i-review natin yung GoPro Hero 7 Black. Dito siya. Actually, nabuksan ko na siya, pero gusto ko lang ipakita sa inyo how to unbox it. At ito yung mga specs niya. 12 megapixel, 4K 60, 1080p, 240 frame per second, waterproof, 33 feet or 10 meters. May voice control din siya, touchscreen display, 8x slow motion, GPS, HDR, and hyper smooth. Meron din siyang live stream. So ito yung laman niya: camera, torque screw, mount, curve adhesive mount, flat adhesive mount, at USB-C cable. So yun, unbox na natin. Ito, ilain nyo lang siya dito. Yun. Ito siya guys. Actually, wala na yung remove niya dito kasi nabuksan ko na nga siya. So tatanggalin natin tong camera. Taas nyo lang yung rubber niya dito, then dito make sure po na sasuluin nyo yung camera, baka mahulog. Tapos tulak nyo lang, hila, yun. Ito na yung camera. GoPro Hero 7 Black. Tatanggalin natin yung camera sa case. Yun. Tulak nyo lang ng konti. Yun. Tapos tatanggalin natin tong mount sa case. Tapos yung mga laman sa box dito: GoPro Plus. May instruction dito kung paano siya i-set up, i-charge, tanggalin yung case, tanggalin yung camera, ilagay yung battery, yung mga mount. Dito sila. Pwede rin kayo manood sa YouTube kung ito, needs help. GoPro manual. May sticker din siya, kaso
Isa na lang, dinikit ko na kasi yung isa. So, sa loob may memory card. Focus. SanDisk Ultra 32GB. Ito, flat adhesive mount. Curve adhesive mount. And syempre battery. And USB-C cable. Meron din siya make sure pag bibili kayo ng GoPro, meron siyang dyan plus memory card. Yun yung kunin nyo, kasi alam nyo naman guys, hindi mumurahin yung memory card. Ito yung free nya. Ba tayo mag-focus? Yun, SanDisk Extreme 32GB micro SD HC plus 1 V30 A class. Ito yung free nya. Yung isa free din nya, yung pinakita ko nung una, pero I think mas maganda to, SanDisk Extreme, kasi yun yung mga most recommended na micro SD sa GoPro natin. So ito nga pala, yung laman ng box: camera, torque screw, case, mount, flat adhesive mount, curved adhesive mount, tsaka battery, USB-C cable, tsaka yung pre nya na memory card. So lalagay na natin yung battery tsaka memory card para makita nyo kung okay ba yung unit o hindi. Para buksan yung battery door, push nyo lang to. Push nyo lang to, then hilain nyo papunta dito. Yun, pag nag-click ng ganon, bukas na yun. Yun, yan yung loob nya. May lalagyan ng micro SD card and battery. So sa paglagay ng battery guys, ito yung harap ng camera, yung lens, tsaka yung display nya sa harap na kung saan mo nakikita yung details. Then ito yung tatak na GoPro ng battery. So pag ilalagay mo yung battery nya, dapat ganito siya. Ganyan. Pasok nyo lang, then push nyo lang. Pag may nag-click, yung ganon, may tumunog na ganon, okay na yan. Then, asan yung memory card?
Ito namang memory card, dapat yung mga gold na part nya nakatapat sa harap ng camera. So, pasok lang natin. Yun. Pag may narinig kayong sound na clicking sound, okay na yun. Then, pag isasara nyo yung door, just press it. Then, tulak nyo lang siya pabalik. Oops. Yun, okay na. Then, sa pag power on nya, dito, mode, dalawa lang yung button nya. Itong mode, power button, and the shutter button. Ito sa taas. So, bubuksan na natin. Yun. Actually, na-set up ko na siya. So, pero 23, 20, 24, 25, 6. 27 ngayon guys. So, 4 na araw pa lang sa akin tong camera. So, di ko pa siya alam masyadong gamitin kasi first time ko bumili ng GoPro. So, ito yung resolution niya. 4K 60. Available yung hyper smooth stabilization. Then 4K 4K resolution, 24 frame per second. Okay yung hyper smooth. Yung 30 frame per second, okay din. Yung 60, yan yung pinakamataas niyang resolution. 40K, 4K and 60 frame per second. So, dito tayo sa 2.7K. Tignan nyo sa camera guys kung aabot yung hyper smooth nya. 60, 120 guys, 2K, 2.7K resolution, 120 frame per seconds. Hindi siya available sa hyper smooth. Stabilization not supported. So, punta tayo sa 1080. 1080p, 24 frame per second. Hyper smooth stabilization is okay. Sa 30, okay. 60, okay din. 120 not supported. 120 is standard lang siya. And the 240 is not supported. Doon tayo sa 720. 720. Di siya available sa 24, 30, 60. 60 available yung hyper smooth. 240 not supported. So, ayan siya guys. Pag gagamit pala kayo ng ISO, pag ino-open nyo yung Proton, pwede nyo, makikita niyo na yung shutter, EV-com, white balance, ISO minimum, ISO max, sharpness, color, raw audio, mics, PT settings. So, kapag in-off ko to, kapag in-off ko yung Proton, ang matitira lang dito, resolution frame per seconds, field of view, low light, stabilization, and Proton. Tignan nyo guys. Yup natin. Yun. Hindi din pala pwede atang iyon yung
ay pwede. Pero wala kayong settings. Ganyan lang siya. Natural. So, tayo sa pruto. Kapag umaga, yung ISO dapat nyo minimum lang sa 100 to 400 kasi aggressive yung yung tignan natin. Wow. So, kapag pupunta kayo sa photo, slide nyo lang ganun. Video, time-lapse. Pwede rin dito. Pindot nyo yung mode. Yun. Preferences. My connections, general, voice control, touch display, regional, input, output, about, reset. So, yun. Ito, voice control, beep, mute, or shutter speed, and lock. Then, ano pa ba? Yung time-lapse pala, nandito. Dito rin yung time warp video, time-lapse video, time-lapse photo, and night-lapse photo. So, yun. So, ayun guys. Sa mga nakatulong sa if you think this video is helpful, please like and comment down below. Mag-subscribe na rin kayo sa aking channel para for more videos to update. Don't forget to click the notification bell para updated kayo sa next video. Pwede rin kayo mag-comment kung ano yung gagawin natin ulit video dito sa GoPro natin para magawa natin ulit. So, thank you for watching and goodbye. God bless.